Okay mga higala, nakita karon diri sa FMX Paradise. Higala ang Edge to X hawal-hawal balita. Naakaron diri kay i-cover nila ang ugma ang pinakamanindot nga. Ang Gogo sa Chicago Death Riders ug ubang mga riders usab nga gikan sa Poland, gikan sa Germany. Ang tagiya ni mga higala gikan ni sa Poland. So, amo mo ipakita hapon na minabot kay gitagaan mig permission no sa tagiya nga maka-camping mi karon din So makita nimo balay ni Tamilira ang ato ang CDR69 na ang yang kapika sa kinabuhi na ada speaker na sa balay ga paburot sa ilang higdanan. O kung sa may gala dinhi makita ninyo ang ato ang trucks. So mao na diha mo ang lumbaan ugma no. Kay invitational kini motocross mahigala no. Gipasundayag sa FMX Paradise no. So naa kami sa Indiana. So layo mi kayo mga 90 miles. Karon may gala sa tapad sa CDR69 ang CDR10 nga tent no. So gwapo kayo mga higala, yellow, puti ug blue. So upat ra ka tawo ang pwede ani pero naamanggot tay gibutang airbed so usara. Wala ko'y bisita karon mga higala. Unya mga higala, ang pinaka gwapo kayo ang dako kayong bungalow ni Aga Gomez. Pero may gala duha na ni ka oras niya taong tuyok-tuyok sa kaning puthaw mahigala aron lagi matindog ni. Tanawa na. Karon pa lang galing wala pa atop. Puro pa lang ni skeleton mahigala. Butan pa nag-atop niya. Sa ato tanaw si Aga Gomez dire. Kumusta? Aga pwede mo sulod ka jot? Oy, bro, galago si Aga Gomez mahigala kay kapatyon na siya sa gahimo taon na ning plano. Gibiyaan siya sa sa kontraktor. Kay kulangan siya bayad na higala. So siya na lang tiwas. Aga, kumusta man? Magdako kay mong singot? Gipamaak na kog mosquito. Gipamaak sig mosquito nga mga bayot na higala. Daga mga bayot ng mosquito dre. Ang lahir mapaakon. Bil ako gikan sa tiyan padung panaw. Mo nang unya daghan ming mga Chicago Death Riders nga muani ang uban ugma na. So unya dapit-dapit mawala na ning kahayag sa langit mo higala. So diri dapit ato makita si CDR08 no Lito Igia. Mo ni diha po di ang tent no. Nayang anak diha ug ang iyang junior nga mo'y mudala aning motor no. 50 ni 50 65 50cc number 04 mudagan ni siya sa mga piwi onya. So na diha ang unahan mao nay piwi ang dito ato ang Supercross bale no nga trucks. O kusab si Lito Igia. Kumusta lit? Okay na mo. Okay. Sorry pre. Mo pa pagabot nato dire sa FMX Paradise no pagkanindot sa lugar. Pero alas 9 na sa gagabihon pero mahayag hapon. Kay gauna man sila og sa oras dire. Oras sila dire tama. Dito gikan may alas 2 pero dire sa Indiana kay tungod kay Eastern Time sila kami sa Chicago Central Time. So abante sila usa ka oras. Mubalik siya kalibangon siya may gala. So makita ninyo bukid-bukid. Kanay among pakusog na kay sa Pilipinas ang tingala ko mga rider dito pre nga pre kusugang padagan. Talahubog man. Kani dahil mo ikuan. Booster na booster. So kani ato ning tisingan ng gabi ug unsa gid ka kusgag mutira na mga tibul tab diana. So na akong cameraman naigo baka kuan ni. Mo na pre so natay tendre nagready na ko para sa atong katulgang karong gabi pero before na si Riders Down Foundation natay mga pagkaon dre og natay daghang mga pagkaon dre nga beer po og mga mainom nato ha. Mo dai. Oy, naitawag mahigala gikan ni sa Central Command siguro pero unya na nato ni sila nitawag mahigala nikirig ako ang bulsa. Mahigala natay tentin unya madungagan pa ning tent so magkataas-taas ni ang naapa karon din upat lang kani ka tent pero unya taud-taud mahigala moabot ng tuban nato mga members Chicago Death Riders. So magkadaghan ning tent mahigala nindot nga gugod. Og usab ang Chicago Death Riders sa Rider Down Foundation ana usab sila gihalad nato mahigala nga pagkaon 5 ka
barrel ni mahigala pero gamay nga mini barrel nga Heineken mahigala. Ando na tay mani. Ano na sabi kita mga plato para sa to ang pagkaon mahigala. O hiningog gani sa Riders Down Foundation, no? Sponsor ang Riders Down Foundation karong gabi ng camping. Doon natay mga barbecue din himahigala. Atuan ning barbecue no nya. Natay set up nga barbecue dito. Ano wala naman tatong barbecue na dito speakers. So no, natay tangki din ha. So bisa pag mo mata ka ng kadlawon, kabalo lang ka mo operate ani. Why problema na? Natay karne diri mahigala, no? Naani karne ni sa naami turkey diri, naami beef, naami baboy, naami no pork belly. So para pagwapo mahigala ba pork belly. Dayon natay beef diri nga barbecuehon ug naapot ay panit sa lagay siguro ato ang kilawon. So mahigala. So kani bag-o ni natong gipalit no sa Chicago Dead Riders. So oy init na. So pwede na siguro ni hapit mo pasok ko. So anytime pag matahan mo sa butag ganahan ka nami itlog diha naatay pagkaon daghan tang pagkaon. Kabalo lang ka mo operate din ha. Imo ra nang ipakalayo na then magluto ka kimuha. Okay. So mobalik taon yan taon mahigala no para sa to ang live sa Invitational Motocross sa FMX sa Paradise, no? Sponsor kini sa FMX sa Paradise. Kini Sandy Sangka para sa Habal Balita. Bye-bye! Karon na kauban nato ang Chicago Dead Riders Rider Down Foundation Chairman si CDR69 Tommy Lira. Kumusta man ang preparasyon sa para paggukod, bay? Okay kayo karong gabi una kay tent me. Dayon ugma sab ang racing ang ugma. So karong gabi daghang pa mga bot. Karon nangawala sila sa agianan nila kay result kayo tricky kay pag-ari diri. So pero sige nga pasag tawag na mo para among gayran para maabot diri. So, kumusta man ang preparasyon sa mga boys sa Chicago Dead Riders? Boys, pareanay? Boys? Kana may maayo na. Paraw niya ng gabi. Ang preparasyon sa Chicago Dead Riders para lumba nila ugma. Gipaabot ni sa kadaghanan. Labi na itong mga international na itong mga kauban ng riders. No? Gikan sa Poland, England, o uban pa nga mo atin ugma. Kumusta ang preparasyon sa grupo sa Chicago Dead Riders? Gayon sayo mga 1 week before ang race ugma. Dayon ensayo sila maayo para mudaog first. Also may gidala sa Chicago Dead Riders Rider Down Foundation nga mga pagkaon. Sponsor man kuno mo sa pagkaon sa camping karong gabi na? Kining nagdala mi og pork ribs, paklay, chicken. So amo ang barbecuehon karong gabi. So napay mga soft drinks, daghan, ubay-ubay, mga beer. So happy kayo karong gabi una. So nagpaamot na lang sa ubang mga riders nga mga abutay para ma-enjoy gyud tanan. Unsa may mong ika-istorya sa atong mga kababayan na gusto nga mo-appeal sa grupo sa Chicago Dead Riders? Sa itong mga kaigalaan, tanan, welcome kayo mo sa Chicago Dirt Riders tungod kay kini pampamilya. Kung dili ka riders, pili naman po ka mo-appeal as a group, as a Filipino, commuter. Then, wala siya ikuan, kining welcome tanan. Maipod kayo mga problema, mga hinawaing, wala problema kay makuha na yun. Masolve na yun ang problema. So, wala yung problema basta si DR. Mura og igsuon tanan. Okay, daghang salamat Miguel. Mabuti si Tommy Lira ang ato ang Chicago Dead Riders Rider Down Foundation Chairman. May gabi mga kaigsunan, labi na gyud sa atong mga listeners and viewers from all over the world, no. First time na to karon nag-camping sa year 2011, no. Ang Chicago Dirt Riders kuyog sa mga staff and crew sa habal-habal. Moabot siguro may og mga come here kids. Come here. Kani ang atong mga first timer na camper, no? What's your name? Lolito Igia Jr.
Is this your first time? Yes. How about you? What's your name? Yan Lake. Rian Lake. This is Rian Lake. You like camping? Yeah. How about you? Yes. So what's your plan tomorrow? Are you going to race? Yeah. Are you going to ride tomorrow? Yeah. Yep. Okay. Good luck, kids. Have fun. Good luck. So, mga kaigsonan, dayon tare pakitonta mo sa akong bungalow, no? Dire naadere ko'y gamay nga bed, no? Bed namong riyan, naadere ang among electric fan in kaso og humid jod. Naadere ang akong kuan, office kay maskin og gakamping da. Naka-online gyapon ko mga kaigsonan, kining mga radyo na to naka-cover na yon, kini usa Chicago, kining usa Bangladesh, no, live day. Dire atong laptop, atong gamayng couch dire, maglingkod si Aga, mag-inom-inom og beer niya. Dire ninyo makita, no? So sa uban mga kaigsonan nga wala pa ka kuyog na mo camping, giawhag ta mo sa pag-contact o pagsubay sa amo ang sunod nga schedule, no? Kay magsigi na ni camping kay nasugdan karong tuiga, magsigi na pud mig camping, no? Lami diri kay private racetrack, dako kay nga trucks, pang national gyud nga trucks. Unya ang tagiya close friend kay nato, no? Fans sa habal-habal. Busa mga kaigsonan dire atong pakita kaninyo, no? Ga-barbecue si Tommy. Dire sa gawas ako napo koy gamayng porch dire, no? Nga wa pa pud lagi ko ka arrange. Ang ubang mga gamit na pa diha gi kalat, mga gears sa motor, mga uban pa, no? Dire ta padayon ta mga kaigsonan. Dire inyo makita, no, si Tommy Boy nagsugba sa atong mga barbecue ribs, compliments from Riders Down Foundation, no? Ang Riders Down Foundation mo kana ang nag-kolekta og mga funds para itabang sa atong mga riders nga nadisgrasya. Unya namatay sobra karon gamay, naka-decide tang mag-happy-happy. Og sa intramurals ba kay nidaog man mag victory party. Diyan ay mga naluto ring manok mga kaigsunan sa inyong makita, no? Naay manok diha. Di apoy kuan niluto ni Ivan ikaw, hurot-hurot na. Niluto ni Ivan ikaw dahil di ay beer na to. Si Ma'am yan. Naadore grabe gi paningot. Agis kainit mga kaigsunan, buratang nas Pilipinas karon. Di ay usa. Pagika na mo mga kaigsunan gani wa pa ni naupaw karon, naupaw sa kaigang. Atong interview ni. Let first nimo ning camping karon tuiga. First nimong camping ron tuiga, sir? Muna yung unang camping na to sa Sinaw kay ulo. Muna yung una itong camping diri sa CDR, no? Pusa ka mo diha mga taga CDR, Chicago Dirt Riders. Giawag mo sa taga Chicago Dirt Riders. Ngamari mo dire. Ano? The best kayo. Sinaw yung ulo dire. Si Robio. Si Dodong Robio twins. Kinahanglan na nga dire kay ano? The best. One of the best. Namin corona dire balon-balon. Ang presidente nato sa Chicago Dirt Riders si Alvin Ang. Mr. President. Naakaroon dia sa Dipolog, no? Ga-judge sa Miss Philippines 2012. Alvin, so sayang kayo nga na miss nimo karon ang kasinaw sa ulo ni Lito. Kagwapo kayo sa lugar siyo, kagwapo. Ugma maabot tong ubang mga delegates, bibo kay ta ugma. Maabot karon gabi. Karong gabi daghan. Dapat ko mga bot pre. Unom kunoy dalang typin. Na silang Bobby Mayor, James Andrada, among Jmar Andrada. Si Juan Bobby Mayor, maabot rin magdalag pusil. Kay bukan na mga kidson. Way ma sampaga. Gikan dire sa Indiana, mga kaigsunan. Kiniyan yung higala. Aga. Dito ba kasama natin si Carlo. Tatanungin natin siya kung okay ba yung preparasyon niya para bukas. Kasi bakbakan to ng mga magagaling eh. Kumusta ang preparasyon? Okay naman, pero pagod konti. So, tingnan natin bukas.
So anong expectation mo bukas? Una, sa ulihe. Tingnan natin bukas. Kung kaya-kaya. Walang practice eh. Okay, yan ang ating CDR 911 Carlo Milgar. Dito tayo sa Pakao na to karon si Taipei, no? Ato ang CDR 95 na ka ba? 95 na siya, wa ma 75. Hapit yun magbong may gala. Kauban na yung kapika sa kinabuhi si Ma'am Ria. Ria, kumusta? Okay lang, sir. Unsa maning ko ana? Istorya po gamay. Unsa may ako istorya? Istorya lang. Ako istorya. Ay, ikaw na lang. Ay, nabot na mi diri sa kwan sa asa ni Dapita, murag unahan man ni Shayan Dapit. Dayon magbaba na ko sa motor 11 o'clock na sa gabi eh. Karon pa min abot gutom kayo. Ang biyahe 3 hours, layo-layo jud. Pero nice kayo kay hangin. Dayon murag na feel na ko nga murag Pilipinas sa pod nga murag daplin lang sa dagat ana ba. Nice kay ang weather dayon. Hopefully mag-ulan karon gabi eh. Nice kay pod nagprepare si Lito Igiya. Dayon og si Kuya Tami, thank you kayo. CDR 69 dayon. Good luck sa race ugma. Good luck CDR. Mga kalaban ng Ako kalaban og si kung asa to mo sakay si Sunday Sangkap dito po ko mo sakay niya kay ako gusto sa Pulbuson. Katuyang 125. Katuyang 125 nga kuan Pulbuson gyud ang number 95 ra karon. Patay. Sunday. Pero og maay gyud pagubog-ubog kay para dili makuan. Sa may interview mo asawa? Asawa na ko. Support po ni siya. Ni Kuya Grako diri kay magsuporta ninyong tanan. So ay pagdapig-dapig. Naka-prepare naman sa inyo, te? Wala pa. I-remote raman to din. Shh. Oh. Social mom. Ilang bedroom yung ang tent? Ako ani 10 bedroom apartment man ni. So kung naiwalay ko mura pong pabayaron per night. Elevator? Syempre. 10 bedrooms good and pila ka palapag na. Usa ka bedroom, usa ka palapag. Then para sa imo iko basement. Sa may expectation mo sa imo ang kapikas nga pulbos mo ko ni CDR Unsa pulbos sa sanaw? Johnson. Naaman po ko. Johnson ko CDR si Bibi nako, Bibi Sandy anana ko ni yung pintalan sa nawo. Bitaw. Pero salig ko. Kadaog ra lagi ni. Okay. Good morning. Ito po si Habal-Habal James Andrada 101, J Bata 101. Nandito po kami sa FMX Motocross Paradise dito po sa Illinois ngayon. Madaling araw na po. Sa ngayon, kahit na madaling araw na, nandito pa yung mga riders at hindi yata makatulog dahil sa malaking preparasyon nila at hindi sila makatulog dahil sa malaking laban ng motocross, supercross at lahat ng cross ay nandito na. Sa tabi ko po, mga kaibigan, ito ang malakas sa galing ng Palawan, Pilipinas po. Nagsali na doon sa national, international riders ng Palawan si Bobby Mayor at saka sa bandang kaliwa ko naman ay si Jimar Andrada galing ng Chicago, Illinois ay expert rider din po. So ngayon madaling araw na dito no alas 4 na. Alas 4 ng madaling araw umaga na ng ngayon araw na to, ilang oras na lang mag-umpisa na yung race. Pero nandito pa rin sila at nagpiprarar para sa race na yon. So mga kaibigan, interviewin natin itong mga rider na ito na mga expert ng Chicago Dirt Riders. Kung bakit hanggang ngayon gising pa sila at malapit na ang race. Ang race ay marami silang maging kalaban. Alam mo yung mga kalaban nila, galing pa sa iba't ibang bansa. Meron Germany at ang matindi pa, meron pang taga Poland na mga expert. Yun ang sabi nila mga expert ng Poland. Ayun ang mga kakalaban nila. So mamaya mga kaibigan, huwag kayong aalis kasi makikita nyo kung paano ang mga ito makipaglaban sa mga magagaling ng ibang bansa. Atin itong mga rider na ito, mga Pilipino ito, pares ni Bobby Mayor, pulis ng Chicago, pero rider din. Ito nasa kanan ko. So ito mga kaibigan, huwag kayong aalis kasi interviewin ko sila isa-isa.
kung ano ang masasabi nila sa laban na ito. So ngayon, ito ngayon mga kaibigan, umpisa natin kay Bobby Mayor, isang expert ng CDR. Ito na po, mga kaibigan. Mr. Mayor, ano naman masasabi mo ngayon sa gabing ito o madaling araw na at gising ka pa, wala ka pa yatang tulog at malapit na ang laban mo? First of all, gusto kong i-greet lahat ng good morning. Relax lang kami dito dahil medyo late na kami dumating dahil malayo yung biyahe. Pero pagdating namin dito, yung mga kaibigan natin, naghanda sila ng mga pagkain tsaka mga konting inumin para ma-relax kami for tomorrow. So, syempre, hindi naman kami stress talaga kaya we're just prepared for tomorrow. So, ano naman, Mr. Mayor, ano man masasabi mo sa race track? Parang natingnan ko yung mga race track nila kanina dito. Ang tataas ng mga jump. Tapos parang pang supercross talaga. Hindi ito ordinaryong laban lang ng ordinaryo na parang national o whatever. Parang international race ito. So sa ngayon, dumating ka na late na, wala ka pang practice. Ano ba sa tingin mo sa laban na ito? May chances ka ba na maging champion pa rin ka pare sa mga CDR riders na maging kalaban mo? Well, I've been to these tracks twice already last year. So alam ko na yung mga corners and berms and jumps, so hindi disadvantage sa atin yon. Kaya meron tayong laban. Not necessarily na mananalo tayo, pero hindi tayo papahuli. So, Mr. Mayor, so ang ibig sabihin nito, para bang confidence ka na itong tracks nito medyo nagamit mo na pala ito, no? So may chances ang Philippine team na manalo sa race na ito na ikaw ang inasahan nila, isa sa inasahan nilang manalo sa expert riders. Well, we just hope for the best. Just like I've said, we are prepared 100%, and we're on top of our game. So there's nothing to worry. Everything is like just what they said is under control. Okay, yun ang mga sinabi ni Bobby Mayor. Good luck and God bless sa race mo mamaya, Mr. Mayor, no? Dito tayo ngayon mapunta sa kay Jimar Andrada, na itong si Jimar Andrada to, sasali ngayon dito sa race na din ito, sa Pro Riders din to. At isa pa, pinaghahandaan niya yung laban niya sa Pilipinas. Yung laban niya sa Pilipinas, ito ngayon mapapalaban sa mga riders to sa Pilipinas na mga big time na expert na sinasabi natin na long time riders like Joby Saulog, maybe Glenn Aguilar and Juliet Howe. Doon sa Gibata 101 Resort and Motocross Park sa December 10. Doon magkikita-kita ngayon at makikita mo ngayon doon si Jimar Andrada mapapalaban sa mga expert ng Pilipinas. Ito ngayon, si Jimar, nandito siya ngayon makipag-compete sa international riders din. So, tanungin natin kung anong condition niya, kung ano kaya masabi niya kung maglaban siya doon sa Pilipinas, kung ano masabi niya mapalaban siya kay Joby, kay Juliet at kay Glenn Aguilar pa. So ito nga po si Jimar Andrada tayo ngayon, no? Mr. Jimar Andrada, ano masabi mo ngayon sa race na ito mamaya ay mag-umpisa na? Wala naman akong masabing so far yung tracks ngayon maganda kanina, maganda yung mga jumps tsaka smooth lahat. Pero medyo may ano tayo ngayon, prepared na rin. Tingnan na lang natin sa race mamaya kung gaano kagaling tong mga kalabanan namin ni Bobby Mayor tsaka sa Pilipinas. Sana manalo doon tsaka magandang panahon. So ngayon pala, kayo pala ni Bobby Mayor at kayo pala magkasama ng team ng Philippines din dito sa FMX Paradise Racing Course ngayon, no? Kayo pala magka-team ni Bobby Mayor sa expert class. So ngayon, ano man sa tingin mo pagdating ng Pilipinas ngayon, ay iba naman ang klima doon. Ano sa tingin mo kay mapalaban ka doon sa mas matinding mga riders pa? Mas matindi dito, no? Pero ang problema mo doon, yung klima doon. So ano kaya masasabi mo para mo paghandaan ang klima sa Pilipinas? Na dito okay kasi malamig dito sa USA, no? So pagdating sa Pilipinas, anong mga preparasyon mo
na mapalabang ka doon sa mga yon na ma-adapt mo yung temperature doon. Lalo na yung temperature doon ay mabigat talaga. Extreme heat na nandun. Tsaka ang trucks doon, iba doon tsaka dito. So meron ka bang mga planning na ginagawa mo na habang mag-race ka ngayon, may kunting planning ka sa Pilipinas? Ano kaya masabi mo doon? Meron. Extreme exercise tsaka extreme practice. Mag-exercise ng ng tanghali, talagang malakas yung araw, tsaka mag-helmet pa habang nagja-jogging. Para talagang masanay ng gusto sa weather doon sa Pilipinas. Aba, parang mas maganda yata, mas maganda narinig ko na gagawin mo practice pala sa Pilipinas, ha? Mag-exercise at mag-jogging na ka-helmet. O nakaboots pa kaya, no? Mas maganda siguro yon. Pero ang ano natin doon, ang mga jumps din doon, mga iba kisa dito sa gagawin natin sa Super Cruise dito ng FMX Paradise na to, parang medyo ibang mga race track nila dito. Parang smooth ikumpara sa Pilipinas. Doon sa Pilipinas sa tingin ko parang medyo may bato-bato pa doon o kaya baka maputik pa. Tapos medyo kulang pa sa estimation ang mga jumps nila doon. Pero kung talagang magaling ka, makukuha mo yon. Tapos, ano ba sa feelings mo na makalaban mo yung mga expert sa Pilipinas? Ano ba ang chances sa tingin mo doon sa kumpara dito sa US? Wala, no fair. No fair naman, walang kaba. Practice lang ng practice para magama yung racetrack doon sa Pinas. So, okay, narinig nyo mga kaibigan, yung dalawang expert rider natin ng Chicago, Illinois. Yan ang mga membro ng CDR Expert Rider. Okay mga kaibigan, abangan nyo na lang sa susunod. Ito po si G Bata 101 habalhabalbalita.com. Magandang gabi o magandang umaga sa inyo dyan, kasi ako nalilito na kung gumaga gabi, kasi ang sinasabi ko may pang international, may pang Pilipinas, may pang local pa. So goodbye and good night. God bless. Mga kaigsunan, we're back live, no? Kini inyong higala Aga Gomez reporting from Habal-Habal, no? Nakita nyo ang ato ang 3 billion condominium ni Aga Gomez, di ay kasandi rin nga niabot og 254 million. Pero sa tapa, di ay mga squatters, mga kaigsunan. Nakahinomdomo ni Noy Flavio? Si Noy Flavio na bankrupt na pod. Agi sa Spratling, awa niya nakuhag balik. Di ay tawon rin. Napobre kayo mga kaigsunan. Homeless. Sa una, naanis siya uyab, unom gabok. Karon lalaki na iyang kalibin mga kaigsunan. Wa na may mupatol niya. Homeless na, karton na lang jud kay bigay naman kay good. Then akong farm sa likod na. Gilaga. Ang farm gilaga. Tama. Ang farm ko no gilaga, pero nakita ang katong ni aging adlaw ang kuyog nimo si Balagtok man, di man ilaga. Balagtok ani uli na tog Pilipinas ganina. Bagtok ka Opulin abot na kada sa Pilipinas. You guys ko nimo. Crash ra ba kanya to? Niangkon yun sa nako, sekreto. Basta ako gwapong online. Ora na ko. Okay. Good night everyone. Gikan diri sa Indiana mga kigsunan, kini ang inyong higala Aga Gomez.